Okay po, good morning po, grade 10. So for today's lesson po, we will have lesson number 4, and that is about the theorem on the diameter perpendicular to a chord. Now in this lesson po, gagamitin natin si Pythagorean theorem. Okay po, si theorem number 3 po, again, this is yung theorem about a diameter perpendicular to a chord. It states that if a line or a segment through the center of the circle is perpendicular to a chord, then it bisects the chord and its arc. So, here is the illustration po nung ating circle. So, in this circle po, this dark na parang blue-green na line, it is the segment through the center of the circle, or yung tinatawag natin na diameter. Then, siya daw ay perpendicular sa isang chord. Itong light green naman yung chord, and these two lines or two segments are said to be perpendicular. So, ano ba ibig sabihin natin ng perpendicular? So, perpendicular, it means it forms four 90-degree angles or apat na right angles. And the common symbol natin for math sa 90-degree angle is yung makakakita tayo ng parang mga maliliit na box or yung parang mga square. Okay po? So that means they are perpendicular kapag nakakita kayo ng ganyan. So symbol natin for perpendicular is yung parang inverted na letter P. Okay po? Then, if this segment daw is perpendicular to a chord, ano yung ginagawa niya? It bisects the chord and its arc. Bisect meaning we are dividing that into two equal parts. So pati yung measure niya po ay nahati sa dalawa. So ibig sabihin kung yung measure ng buong green na line ay 8 units, then ano yung mangyayari? Kung hinahati siya, sabihin yung kalahati ay 4, kalahati ay 4. Ganon din po sa arc. Kung yung measure ng isang buong arc ay 80 degrees, hinahati rin siya into two equal parts. So, yung kalahati ay magiging 40 degrees at yung kalahati ay 40 degrees. Eh sir, saan po namin gagamitin yung Pythagorean theorem? So, dyan po papasok yung ating mga examples. So, again, theorem number 3 states that if a line or a segment through the center of the circle is perpendicular to a chord, then it bisects the chord and its arc. So, in our example daw po, sabi in circle P, si segment PX is, ayun, inverted na letter T, is perpendicular to segment AB. Since perpendicular sila, ano yung ibig sabihin nun? Automatically, ibig sabihin, hinahati niya na si segment AB into two equal parts. Ano yung binigay sa atin? Yung measure daw ni segment AB, yung buong green na to is 56 units. Then si segment PA ay 35 units at degrees. Segment PA ay 35 units. Ang hinahanap sa atin is si measure ni segment PX. Now, dyan po natin magagamit si right triangle. Kung makikita po natin, kung i-highlight ko to, from this point, papunta sa center, itong violet na line, at saka itong kalahati ng segment AB, it forms a triangle. Specifically, since meron tayo ditong 90-degree angle, it forms a right angle. And for us to solve or to get the measure of this side, parang naghahanap lang tayo ng measure ng side ng isang right triangle. So, kung makikita natin, meron tayong length nitong hypotenuse kasi siya yung side opposite the 90-degree angle. Then, ang nawawala ay yung isang leg. Ano ang measure nung nasa taas? O diba ang sabi, buo daw na to ay 56. Sabi kay theorem number 3, it bisects si
Si segment PX, hinahati niya si segment AB into two equal parts. So that means from point A to point X, ay measure na kalahati lang ng 56. So this will be 28 units and this will also be 28 units. So buo na yung ating right triangle. Drawing natin dito sa gilid para hindi tayo malito. So this is point X, this is point A, and this is point P. And ito yung right angle natin. So again, this is 35 units. Itong nasa taas ay 28 units at ang nawawala is this side. Alam natin that the hypotenuse is always C. Then pwede na mag-interchange yung dalawa. So pwedeng si 28 yung maging value ng B at ang nawawala ay si A. So let us solve. Solve natin ha. So again po, sa ating given, si segment PX ay equal sa value ng A. So, ang value ng B natin kanina ay 28 kasi yung kalahati ng 56. At si hypotenuse, si C ay 35 units. Hahanapin si A. Again, ano siya sabi ni Pythagorean Theorem? The square in a right triangle, the square of the hypotenuse, that is C squared, is equal to the sum of the squares of the other two legs. Kaya naging C squared is equal to A squared plus B squared. So, hinahanap sa atin is A. So, substitute na lang muna natin yung mga given. So, we have, ang C is 35. So, 35 raised to 2 is equal to, ang value ng A ang hinahanap, so let it be A, plus ang B is 28. So, again, simplify natin yung mga yan. So, we will have, what is 35 squared? That is 1,225. So, what is the shortcut dyan? Grade 10. So, when squaring a number ending in 5, when squaring a two-digit number ending in 5, multiply lang natin sa kasunod. Paano multiply po, sir, sa kasunod? For example, 35. Alam nyo kasi grade 10, when a number, excuse me po, when a two-digit number ending in 5 ay ni-raise sa second power, automatically po, the last two digit niya is 25. Ang tanong na lang sa atin ay ano yung nauuna. So, makukuha nyo po siya by multiplying the first digit doon sa number na kasunod niya sa number line. For example, 3. Ano ba kasunod ng 3? Diba? 4. So, we have 3 times 4 is 12. So, that is 1,225. 35 squared is 1,225. 55 squared. Dulo, 25. Ano yung first two digits? 5 ang first digit. Ano kasunod ng 5? 6. So, 5 times 6, 3,025. 75 squared. Last two digit is 25. Ano kasunod ng 7? 8. 7 times 8 is 56. So, 75 squared is 5,625. You may verify it on your calculators. I'm sure that is correct. Okay po? That is equal to, balik tayo dito, 1,225 is equal to A squared plus 28 squared is 784. So, hinahanap sa atin is A. So, bato natin sa 784 sa kabila. So, from positive magiging negative. So, we have 1,225 minus 784 is equal to A squared. 1,225 minus 784 is equal to 441 equals A squared. Ang kailangan natin ay A lang. So, para mawala si squared, get the square root of both sides of the equal sign. Cancel squared. So, we have A is equal to the square root of 441 is 21. So, therefore, the measure of segment PX is 21 units. So, yung question mark natin dito kanina ay equal sa 21 units. So, yan po yung gamit ng Pythagorean Theorem dito sa theorem na ito. Okay po? Okay, let's have example number 2.
So using the same figure, iibahin ko lang po yung mga given. So still in circle P, segment PX, ito pa rin pong dark na blue-green na ito ay still perpendicular kay segment AB. Kasi ano yung binigay na sa atin? Binigay na sa atin si segment PX. Ang measure daw niya ay 10 units. Then si segment AB is 48. Ang nawawala na ay yung segment PA, which is the radius of the circle. And in this case, is the side opposite the right angle. So, ang side na yan ay si hypotenuse, si C. O, katulad kanina, kung ito na si PX ay perpendicular kay AB, so sabi kay theorem number 3, it bisects. Hinahati sa dalawa. So 48 divided by 2, so this will be 24. At ito ay 24 din. So ayan na si right triangle natin na illustration. So this is point X, point A, point P. Ito yung right angle, nawawala si point C, side C. Ito ay 24, ito ay 10. So hanapin natin ay si hypotenuse. So again, pwedeng magkapalit tayong both legs. Pwedeng ito si A at pwedeng ito maging si B. So dito, again, ang A natin ay equals an? Ang A is 24. A is 24. B is 10. Again, this is 24. This is 10. Ang mawawala ay si C. Diba? Si segment C ay equal kay segment PA. Si side C rather ay equal kay segment PA. Substitute. O, Pythagorean theorem tayo, di ba? We have C squared is equal to A squared plus B squared. So we have C squared equals A is 24. So 24 raised to 2 plus 10 raised to 2. So we have C squared is equal to 24 raised to 2 will give you 576 plus 10 raised to 2 is 100. So we have C squared equals, add the two numbers will give, adding the two numbers will give you 676. And again, for us to get C, dahil ito ay C squared, so get the square root. Cancel, cancel. So C is equal to the square root of 676 is 26. So therefore, the length of this radius or segment PA measures 26 units. Okay pa? Pwede nyo po i-pause yung video para mag-gets nyo po. Pwede nyo pa ulit-ulitin po yung example. Okay pa? Okay, the next example naman po ay medyo kakaiba. So, dito po kasi sa example na ito ay wala tayong mga letters sa binigay. Ang binigay lang po sa atin ay yung measure ng mga segment. So, obviously, ito po na segment na ito ay 10 units daw. Then, etong part po na ito ay isang chord. And then this chord is perpendicular daw dito sa chord na to. Kasi bakit siya naging perpendicular? Kasi meron tayo ditong right angle na nabuo. So, ito po, tingnan po kung nasa yung mouse pointer ko ha, doon sa illustration. Ito po, na segment na ito is perpendicular dito. Okay po? So, next po. Ang hinahanap sa atin ay dalawa. We have X and Y. So, obviously, kailangan muna nating makuha si X. Okay po? And since meron tayong right angle dyan, si 10 ay opposite ng right angle. So, ito si side C.
Then, pwedeng ito si B. At pwedeng ito si A. So, Pythagorean theorem na lang tayo. Okay po. So, we have C squared is equal to A squared plus B squared. Ang C natin is 10. So, 10 squared equals A. So, walang A. So, A squared plus B is 8. A squared. So, 10 times 10 is 100 equals A squared plus 8 times 8, 64. O, kailangan natin si A. So, lipat natin si C, 64 sa kabila. So, magiging 100 minus 64 equals A squared. 100 minus 64 will give you 36 and equals A squared. So, para mawala C squared, get the square root. Cancel, cancel. Square root of 36 is 6. So, that is the value of A. So, yun yung X natin. That is 6 units. Next, nahanap yung Y. Grade 10. Tingnan natin. Etong segment po na ito, yung isang buong yan, anong part po ng circle yan? A segment drawn from the center to any point on the circle. That is the radius. Tama po. Ito, itong may 10 units na to sa gilid, anong part ng circle yan? That is also the radius. And, ano yung definition natin ng circle? Diba? It is a set of all points in a plane equidistant from a fixed point called center. Ibig sabihin, itong point na to, na dulo ng segment na to, at yung point na ito, ay parehas ang layo mula sa center. Diba? Nakakabuo tayo ng circle kasi pinagko-connect natin lahat ng points na same ang layo mula sa center. So that implies, kahit anong radius ng circle yung gawin ko, kunwari, kung magdodrawing ako dito from this point, center, papunta sa point na to, radius din yan, di ba? Or kung magdodrawing pa kung ano pang radius dyan, equal lang lahat yung measure nila. Ano ba yung measure ng radius natin? Di ba? 10 units. So, okay, para makuha si Y, pwede nating sabihin na yung buong measure na to, yung kapag pinag-add natin si X at saka si Y, ano ang measure niya? Di ba radius yon? So, measure niya dyan ay 10. Di ba may value na tayo ng X? Ano yung value natin ng X? Di ba 6? So, pwede nating sabihin na 6 plus Y is equal to 10. Para makuha si Y, lipat natin si 6 sa kabila. So, magiging Y is equal to 10 minus 6. So, Y is equal to 4 units. Okay pa? So, ganun lang po siya. So, again, it is important for you to identify kung ano-anong parts ng circle yung involved sa mga illustration. Okay po? Okay, for this one naman po, walang mga measure na binigay kasi ako po yung magbibigay. Sa arcs naman tayo kasi hindi lang naman chords yung mga binabisect niya, di ba? Pati arcs. So, let's say for example, itong arc na ito, ang measure niya is 50 degrees. Ano yung measure nung kabila? Let's say, gawin ko tong X. Ano yung measure niya? Madali lang po kasi siya. Ano yung magiging measure niya? So, still ay 50 degrees. Bakit naging 50 din? Kasi nga, di ba, ang trabaho nitong segment na ito ay binabisect niya yung arc then into two equal parts. So, kung 50 yung kalahati, obviously, yung kalahati ay 50. Kung 50-50 na itong dalawang ito, tig 50 na yung dalawa, ilang degrees na lang natitira doon sa kabilang side ng circle? Ilang degrees na lang grade 10 yung natitira dito sa kabilang side, yung mas malaking side na naiwan. O, di ba ang isang circle ay merong 360 degrees. Meron na tayong dalawang 50. So, that is 100 degrees. So, we have 260 degrees. Minus lang natin yung dalawa. So, ibig sabihin, yung natitirang arc sa kabilang side ay
260 degrees. Okay po? So again, importante po grade 10 na malaman natin kung ano-ano yung mga parts ng circle na involved. Okay, that is theorem number 3 po. And post your questions lang po sa ating discussion board. Maikling activity lang po ibibigay ko kasi medyo nakakalito nga po. Okay, that's all for today po. Thank you, grade 10.